Okay, welcome sa lahat na mga gustong mag-aral ng Korean. So, as you can see to my YouTube channel, Easy Korean, Korean Filipino Cebuano lesson po ito. Okay, so let's start. Let's practice writing and reading words in Korean. It's basic Korean. Take note, dun sa nauna kong video, I introduce C plus V or consonant plus vowel at saka consonant plus vowel plus consonant, yung type ng pagsusulat ng Korean. Okay? Kailangan mag-start po siya sa consonant, kasunod niyan is vowel, o di kaya consonant plus vowel plus consonant. Kaya magbibigay pa ako dito ng mga examples. Tingnan po natin. Okay, sa picture na ito, it means what? Pag nakaganyan, it means go, di po ba? Okay, ano yung go in Korean? Go means ka in Korean. Ka. Oh, napakadali lang, di ba? Ngayon sasabihin mong ka. Ka. Okay, ka. Go or pumunta or alis. Okay, go. So, paano yan isulat? G at saka A. Kaya, nagiging ga. Ang sound nito is G, A, ga. Okay? Pero, by the way, I want to introduce nga yung sa Korean, may ano din sila. Tawag dito yung kagaya sa atin na paggalang. Sa atin, di po ba po or opo. Sa Korean is maraming way na magiging magalang ka sa pagsasalita. Merong biyopnida, sumnida, mo seo, marami. Pero yung pinaka-casual is lagyan mo lang ng yo sa dulo ng sasabihin mo. Okay, paano yan isulat? Iyong plus yo. Okay? Halimbawa, sa example nito na kayo. Okay? Halimbawa, sasabihin mo, kayo. So means, may aalis. Okay? Kayo, go. So, kayo, ganyan. Anong pangalan mo? Irumi moyeyo, mayo po sa dulo. Kaya, sa mga nalalaman yung mga Korean sentences or word, halimbawa mag-insa or ano ba yan? You're going to greet good morning, good afternoon, good evening. Sa Korean, same lang lahat yan. Annyeonghaseyo. Mayo po sa dulo. Annyeonghaseyo. So, pag halimbawa, kung friends mo lang yung kausap mo, sasabihin mong annyeong. Okay? So, short lang po yon. Dadating din tayo sa sentences. Magbibigay po ako ng mga examples. This time, yung sa consonant plus vowel muna. Consonant plus vowel. Okay, ito yung example. Good example ng consonant vowel. So, ka, okay, means go. Okay. Next is this one. Ano ibig sabihin nito? Ang bula ay nasa loob ng ring. Macho? So, ang in or loob in Korean is an. Consonant plus vowel plus consonant. So, paano yan isulat? Iyong a niyon. Pagbasa niyan is an. An. Okay? Loob or in. Next. Ano po ito? Okay, nakikita niyo po ba? Is it clear? This one is river or ilog. In Korean, that is gang. Consonant, vowel, consonant. Gang. Gang. Okay? Gang. Next.
ito, bola or ball. That is gong in Korean. Gong. Giyok, o, iyong. Consonant, vowel, consonant. Gong. Bola. Okay. Next is pulang manok. Ay, I'm sorry. Pulang manok ba yan? Narinig ko lang yung kantang pulang manok, pero saan ba yung pula? Ito ba yung pula? Or whole color ng manok? Okay, well, let's move on. So, yung manok in Korean is kagaya lang din ng English na, anong English ng manok? English ng manok is chicken, macho. So, chicken, susulat mo lang ng chiyot. Kasi itong chiyot is CH yung equivalent niyan. From chi, dami, kiyok, chicken. Ganyan yung pagkasulat niyan. Pero kung i-translate mo itong kiyok, K kasi yan, I-N. Ganyan yung spelling niya. Chicken. Okay, sa English, di po ba? Ito anigo, 어떻겠어요? Chicken in English. Pero yung sa Korean, equivalent nito is, iyan, chicken rago he. Chicken. So, chicken이지만, pero, yung sa salita talaga nila is duck. Duck. That is kadami, ang consonant is dalawa. Macho? R at saka G. Duck. Kanyan yung pagkasulat niyan. Ito yung nasa unang video ko. May dalawa. That is dubling katinig. Macho? As you can remember, dubling katinig. Meron ding kambal na katinig. Halimbawa, yung G, may kambal na katinig yan. Yung S, may kambal na katinig, double S, double G. Pero, itong, I'm sorry, okay, itong R at saka G, ano lang yan, kumbaga, dubling katinig. Okay? So, next, let's move on. Okay, yung bata na yan. Ano kayang ginagawa niya? Okay, nagbabasa po siya. Ano yung basa in Korean? That is ikta. Ikta. Okay? Hindi mo siya babasahin na ilta. Hindi mo siya babasahin ng ilkta. Okay? No. That is ikta. Ikta. Yung sound niya is nasa dulo. Okay, nasa dulo. Pero, since may mga rules din kasi sila na pag yung giyok nag-meet ng digot is nagiging sound. K sound. Nagiging ikta. Hindi igta. Okay, ikta. Okay, so, paano po yan isulat? Iyong consonant, vowel, tapos dubling katinig. Okay. Kadami, ta. Ikta. Okay. Next. Let's practice more. Okay. Let's try to practice more words. Ano yung mga words na yan? Okay. Yung ear. Ano yan? Yung hangin. Okay. Yung air in Korean is 공기. 공기. As you can see, giyok is G, O is O, iyong is NG, giyok is G, this one is E sound. So, that's why it reads as 공기. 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 Okay, 공기. Let's move on. Yung 공기 ear ko na sa Korean. Okay, next is airplane.
Airplane in Korean is 비행기. 비행기. Okay, let's try to write B-I-H-E 이용 기억 이 비행기. 비행기. Okay. Next. Airport. Airport in Korean is 공항. 공항. 기억 O 이용 공 tapos H which is hiyot a 이용 공항. 공항. Okay. Airport. Next. Album. Album. Okay. Sa Korean, same lang din siya. Pero pag pronounce mo is album. Ba. Parang may a na o sound combination. Album. Album. Okay. So, iyong real, biop, o, mium. Album. Album. Okay. Next. 동물 or animal. Animal in Korean is 동물. D-O-N-G-M-U-R or L. Pero pag sasabihin mo ito or babasahin mo, hindi mo sasabihin dongmur. Di ba mahirapan ka sa pag-pronounce? Kailangan L sound. Dongmul. Okay? Para mas easy. Kasi ayaw ng mga Korean yung nahihirapan sila sa pagsasalita. Okay? So, dongmul means hayop or animal. Okay, dongmul. Next is halmigas or kemi in Korean. Ant. Ant is kemi. So, ang pagsulat niyan is G-E-M-E. Kemi. Kemi. Consonant, vowel. Consonant, vowel. Okay. Next. Sagwa. Sagwa, may dalawang meaning yan. Sagwa na pagkain o sagwa ng pag-apologize kung kanino ka nagkasala. Sa example dito is apple or mansanas, sagwa. Okay, sa S-A-G-O-A. Sagwa. Sagwa. Pag halimbawa, I'm sorry kung medyo pautal-utal ako magsalita kasi nalilito ako kung sa Bisaya ko ba sasabihin, sa Tagalog or sa English or sa Korean. Okay, pero alam ko naman naintindihan nyo yan. The most important there is alam nyo paano magsulat ng Korean. Okay, yung paano siya isulat. Hindi yung magsulat ka ng sagwa, gagayahan mo lang yung shape niya or form. Pag ganito, ganyan. Tapos ganyan. Kasi may sinusunod talaga siya na ano ba yan? Sequences. Dapat pag S, pag ganito. Dapat sundin mo talaga yon. Okay? Next. Yan yung sagwa. Sagwa na apple. Or pwede ring apologize. Pag-apology. Okay? Yung pagpapatawad. Okay, next. Pal. Pal is arm. Braso. Okay, arm. Pal. Pal. P-A-L. Pal. Pal is arm. Consonant, vowel, consonant. So, sa pal din, may iba din siyang meaning in Korean. Pwede rin siyang number 8. Okay, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90. In English, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So, dito yung pal is 8 din yung meaning niya. Pero sa binigay kong example is arm. Okay? Sa mga binibigay kong examples kasi is start with letter A lahat. Okay? So, this time is pal. Okay? Next is yesul. Yesul. Okay? Ito, ang pagbasa niyan is ye. Dami S, U, L. Yesul. Yesul. Consonant, vowel, consonant, vowel, consonant. Yesul means art. Okay, art. Next is the last. Yesulka. Yesulka. Akatukate. The same. Yung kanina. Yesul. Lagyan lang ng ga. Nagiging artist. Okay. Yesulka. How are you going to write that one? Ye. Sul. Ka. Okay. Yesulka. Yesulka. Okay. Ganyan. So, maganda din na malalaman nyo kung anong equivalent na mga Korean alphabets. Ito, G pala ito sa atin. Ito naman is A. So, makapagsulat kayo ng Filipino words gamit ang Korean alphabets. Halimbawa, sasabihin mo, ano? Kayo lang ng kasama mo na nag-aral ng Korean language ang magkakaintindihan. Halimbawa sa school, di ba, may sikreto kayo. Ayaw nyong malaman ng iba. Okay, kung hindi sila nag-aaral ng Korean, pwedeng kayong dalawa lang ang nakakaalam ng mga sinusulat nyo. So, sabihin mo, ano? Kung paano yung sulat? Ang A, kailangan, di ba, may consonant siya. Kung lagyan mo ng yung mga A, I, O, O. So, hindi pwedeng A, E, I, O. I'm sorry. Nasanay kasi ako sa pagsulat ng U. Sa pagganyan lang, hindi yan pwede. Pwede lang yan gamitin pag may consonant mong ilagay. Halimbawa mo, ka, ke, gi, go, gu. Ganyan, gagigi, gu, gu. Pero, pag sabihin mong ano, ito A, tapos no. Di, maglagay ka lang ng question mark. Ano? Ano sabi mo? Ano? Sa bi mo? Ano? Halimbawa, isang sentence. Ano sabi mo? Macho. So, ganyan. Dapat marunong kayong magsulat ng Korean alphabets para may mga secrets din kayo. Pero, aside from that is the talaga main point dito is makapagbasa kayo ng Korean words, sentences, hanggang sa matututo kayong magsalita ng Korean. At saka makapag-communicate kayo sa mga Korean or makapag-comment kayo or nakaintindi kayo ng mga Korean dramas, right? Okay, so that's all. Hanggang dito lang yung the last yesulka. Next time is marami pa akong ituturo sa inyo. Sa words mo po muna tayo. Tapos yung next video ko is yung 5 W's and 1 H kasi napaka-importante yun, di ba? So ano yung bakit, sino, na Korean ko tuloy. Saan, kailan, mga ganyan. So, ituturo ko sa inyo para pag marinig nyo yung mga word na yun, nagtatanong pala yun. Ganun yung mino. So, yun yung isusunod ko na video ko. Okay, so, kung interesado po kayong matuto magsalita ng Korean, keep on watching lang po sa aking mga videos. And subscribe na rin po kayo para kung may mga bago akong videos na i-upload is naka-follow po kayo at nakikita nyo. Okay? So, that's all. Thanks for watching. As I have said a while ago, like and subscribe to my videos. Okay? Also,
click the notification bell button para updated kayo sa ating mga next videos. Okay, thanks and be blessed everyone.